What's up mga fuckers? It's me, Clueless Biker, at MECQ na naman. Kaya medyo limitado na naman ang ating galawan. Pero hindi yan magiging hadlang sa ating awesome episode natin for today. Kaya tama ng satsat. Panoorin nyo to! So welcome back mga fuckers. At bago ang lahat, since nanonood ka rin lang ng episode natin para sa araw na ito, bakit hindi mo pa i-click yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng yung screen? At syempre, idamay mo na rin ang yung notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes natin para sa Clueless Biker. At gaya nga lang sinasabi natin kanina, meron tayong exciting episode para sa araw na ito dahil maninira tayo. Mag-aayos pala tayo ng isang Honda CBR 150R na kung saan ay ito'y kumakain na ng langis at medyo may konting puting usok na rin na nanggagaling sa kanyang exhaust, which could be caused ng bad piston rings or the valve seals. Kaya samahan natin sila Robbie at si Sir Boying sa katuparan ng procedure na ito. Kaya tama ng satsat. Panoorin ito.
Like and subscribe for more cat production.